I will rule. Ano ba yung leadership o sino ba yung mga leader? Sa video na to, isheshare ko sa inyo ano ba yung isang leader at ano yung pinaka-crucial na dapat natin gawin para kahit normal na tao lang tayo, makitaan tayo ng leadership kasi lahat tayo ay pwede maging leader anytime. So, sino ba ang mga leader? Maraming tao na sa history ang nag-lead na hindi makatao at puro paninira at gera lang ginawa. Leader na ba sila nun? Para sa akin, ang leader ay someone who does more than just lead people. Yung driven ng tamang motivation at gumagawa ng positive impact sa mga tao sa paligid niya. Yung kayang i-motivate yung mga tao, kulang pa yun. Yung mga leader kailangan may empathy at marunong kumonect with people para maging successful. Ang leadership ay walang kinalaman sa seniority o position mo sa hierarchy ng company. Ang daming nagsasabing yung mga leadership referring sa mga pinaka-senior executives ng organization. Ayun lang sila, senior executives. Di mo makikita automatically yung leadership pag umabot ng ganito kataas ng sahod ng isang tao. Hopefully, makita mo nga dun, pero walang guarantee. Wala ring kinalaman sa titles ng tao ang leadership. Hindi mo kailangan makarating ng C-level title para matawag kang leader. Hindi mo kailangan ng kahit anong title. Pwede ka maging leader sa neighborhood mo, katrabaho mo, sa family mo, sa friends mo. At ano ba yung top quality ng pagiging leader? Ito yung hindi pag-criticize o pag-blame ng iba. One time, nasa house party ako, birthday ng friend ko. And medyo crowded yung bahay. Tapos may aso ring ano doon. Tapos habang nagiinuman kami, narinig ko tumahol bigla na paiyak yung isang aso. Paglingon ko, nakita ko yung isang friend kong babae na minura bigla yung aso. Ano mo, pakalat-kalat ka kasi. Tapos nakita niya ako na nakatingin sa kanya. Tapos sabi, lagi na lang nakaharang yung aso na yan. Sa isip ko, really? Naapakan mo yung aso tapos siya pa sisisihin mo? Minura mo pa? Sino gumagawa nun? Actually, marami sa atin ang gumagawa nun. Nagsisimula tayo manisi mula nung bata pa tayo. Usually, para matakasan yung galit ng mga magulang natin o yung punishment nila. Pero para rin ma-preserve natin yung self-esteem at self-image natin. Tapos yung behavior na yon nag-i-stick kadalasan hanggang pagtanda na natin. For sure ako, nakakita ka na ng mga tao around you, sa friends mo, sa work mo na nagpo-point ng fingers all the time. Yung paninisi sa iba ay walang saysay dahil nilalagay mo lang yung isang tao sa defensive at usually, i-justify lang nila sarili nila. Delikado din yun kasi sinusugatan mo yung precious pride nila. Nasaktan mo yung sense of importance nila at nag-a-arouse lang siya ng hinanakit. May kaibigan nga ako, si Brian, nagwo-work sa government. Nakwento niya pa sa inuman namin yung bait ng boss niya. Kasi the one time, nung nadaanan sila na nag-iossi malapit sa may no smoking sign, imbes na sitahin sila ng boss nila na, di ba kayo marunong magbasa? Ang ginawa ng boss nila, lumakad papunta sa kanila, binigyan pa sila ng yosi, tapos sinabing, ma-appreciate ko boys kung dun nyo na lang daw yoyosihin sa may smoking area. Salamat ha. Alam nila Brian na nag-break sila ng rule at na-admire nila lalo ang boss nila kasi wala siyang sinabi about dun at binigyan pa silang present at pinaramdam na importante sila. Di na nga nila inulit mag-yosi dun kasi nahihiya daw sila na makita uli ng boss nila. Kumpara niyon sa kung pinahiya lang sila ng boss nila o sinigawan. Kabaliktaran mangyayari at malamang ulitin lang nila yung offense kasi sumama loob nila sa boss nila at di sila binigyan ng importansya. Alam nyo bang may psychological study na majority ng mga nakakulong, kahit yung mga pinakasikat na kriminal sa buong mundo, sila Tugan, Crowley, Al Capone, hindi nila kinoconsider nila as masama. Tingin nila sa sarili nila, tao lang sila tulad natin at naniniwala silang misunderstood lang sila at hindi na-appreciate kaya kinailangan nilang nakawin yung pera o iputok yung baril. Kung yung mga kriminal na yon, pati yung mga desperadong taong nasa kulungan ngayon, di nila sinisisi sarili nila sa kahit ano pa kaya yung mga taong nakakasalamuhan natin araw-araw? Si B.F. Skinner, yung sikat na psychologist, pinatunayan sa mga experiment niya na yung mga animal na nirewardan for good behavior ay mas mabilis na natututo at nare-retain yung natututunan nila kesa dun sa mga pinanish for bad behavior. Yung mga recent studies show na nag-a-apply din sa ating mga tao yon. Sa pag-criticize at paninisi natin, hindi natin napapagbago yung tao at madalas sumasama lang loob sa atin ng taong yun. Yung sama ng loob na bunga ng paninisi mo na yun ay pwede makademoralize ng employees mo, family members, mga kaibigan, and still not correct yung situation. Ganito tayo tao lang sa mga aksyon natin, nagkakamali, sinisisi ang lahat bukod sa sarili natin.
So pag tempted ka pa mang criticize o manisi ng kung sino man bukas, alalahanin mo sila Tugan Crowley at Al Capone. Tandaan mo na yung paninisi ay parang mga homing pigeon. Yung mga messenger na ibon, lagi silang bumabalik sa atin. I-realize natin na yung taong i-correct or sisisihin natin, malamang i-justify niya sarili niya. Di man out loud, kahit sa loob-loob niya lang. Tapos sasama lang loob niya sa atin pagkatapos may lumang ang kasabihan. Once I did bad and that I heard ever. Twice I did good but that I heard never. Meron kasing tinatawag sa psychology na self-serving bias. Na-discover ng researchers na karamihan sa atin will take the credit para sa sarili natin pag maganda kinalabasan. Pero isisisi natin sa iba pag masama yung kinalabasan. For example, nag-take ka ng driver's test. Pag pumasa ka, iisipin mo kasi nag-aral ka maigi o magaling ka mag-drive naturally. Pero kung binagsak mo yung same test na yon, biglang may ibang dahilan. Salbahe yung examiner, pangit yung weather, di ka sanay sa kotse na yon, puyat ka, o kahit ano except lang yung bad driving skills mo. Tandaan mo yung mga tao pwedeng nasigawan mo na, namura mo na, sinisi mo na, pero di pa rin nila alam ano nagawa nilang mali. Pag nagkamali sila, kailangan nilang malaman ang dalawang bagay. Ano ang nagawa nila na nag-lead sa mistakes na yon, tsaka paano gagawin yun ng mas maayos sa future. Pag tinawag mo lang silang tanga, sasabihin mo lagi na lang silang mali, hindi feedback yon, abuso lang yon. Kahit ano pang dahilan mo bakit mo nasabi sa kanya yon, yung ganong pamamahiya, pwede maging anxious sila pero hindi ka nila re-respetuhin kasi dinidisplay mo lang lalo kahinaan mo na wala ang kontrol sa sitwasyon kaya sinisisi mo yung ibang bagay o tao. Minsan, kailangan mong tanggapin na nangyari na yung isang bagay at responsibility mo lahat ng nangyari sa'yo. Kasi as long as you're blaming, powerless ka na baguhin kahit ano sa buhay mo o sa current situation mo. Kasi laging kasalanan ng iba o yung actions ng iba yung cause ng unhappiness mo. Kung kasalanan lagi ng iba, edi sa kanila nakasalalay lagi yung well-being mo. Ano ka, puppet lang? Hindi, di ba? Kaya simulan mo wag manisi at imbis na mag-focus, sino ba may kasalanan, mag-focus ka na lang sa solution. Para matanggap mo na sarili mo yung may kasalanan, kailangan may confidence ka sa kakayahan mo. Kailangan rin may lakas ka na tanggapin mga pagkakamali mo at enough self-esteem para maniwala na matututo ka sa mga mali mo at magsasucceed sa ibang araw. Kailangan tanggapin mo na yung failures ay parte lang ng buhay, hindi final sentence kung sino ka as a person. In other words, okay lang na makaapak ng aso. Nangyayari talaga yon. Basta wag mo sisisihin yung aso. Embrace na lang natin tong imperfect universe na meron tayo. Yung mga nilalang na maaaring magkamali na nandito. Ikaw at ako. Kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you times 2. See you sa next video.